Hello guys! Welcome back to my channel, and this is still your Introvert Gail. And for today's vlog, I would like to thank every one of you na talagang sumuport at nanonood ng Singapore to New Zealand to Australia vlogs. And kaya ito, tuloy-tuloyin na natin. Magkaroon pa tayo ng isang another topic na baka makarelate na naman sa inyo guys. For sure, ikaw na nag-click nito, for sure it's either I feel like talaga na baka gusto mong change of heart, baka gusto mo nang pumunta sa hospital field again, baka kasi hindi ka na sa hospital field, or baka wala ka pa sa Australia and you really wanted to know and interested kang malaman kung ano ba ang setting, ano bang i-expect natin sa hospital dito sa Australia. So, please don't forget to click on the subscribe button, the like, the comment, and notification bell para naman maging updated ka pa sa mga future vlogs na aking ire-release. And speaking of that, thank you very much again for those who are messaging me in my Facebook page, which is Introvert Gail. Thank you. And then for those who are attending my live stream every Monday, 12:30, thank you very much. Now, let's proceed now to our topic. Ano nga ba ang ating topic? Well, I just find it, kasi nung nagsisimula kasi ako dito, and hindi pa talaga ako nag-duty or nag-rotate sa isang hospital, I wonder talaga what is it like, or anong itsura, anong dapat kong i-expect sa isang hospital nursing kapag ako ay nagtatrabaho sa isang hospital. So, dito, I will tackle all the expectation and something that you might not know. So tuloy-tuloy lang ang panonood and don't ever stop this video. Alright, let's proceed. Our topic for today is, what are the expectation in a hospital setting in Australia? What should we expect when working in a hospital in Australia? So, ayan, I will talk about hospital nursing this time. Kasi dati na-talk about ko yung agency nursing and all those kind of nursing dito sa Australia. And then this time naman is hospital setting. Ano nga ba ang dapat nating i-expect? Ano ang meron dito sa hospital sa Australia? Okay, disclaimer again, these are all based on my experiences and the experiences of others. So, kung may iba, just comment down below, give suggestion and recommendation. Ganon! Okay, so first of all, the expectation is that yung shift schedule. Ano nga ba ang mga shift schedule dito? Kasi way back in the Philippines, usually ang shift ko is 6 in the morning to 2 p.m. So dito, kapag usually 7 half-hour shift kami. So from morning at 7 to 2:30, pero 2 o'clock, nag-i-start ng mag-handover. So, diba, may 30 minutes na pagitan sa handover, hindi ka nangangarag, hindi ka nag-overtime, ganon. Tapos, ang afternoon shift usually is from 2 o'clock to 9:30. So, sabi ko nga sa inyo, it depends on the hospital pa rin yan. Pero usually, ganun ang mga shifting. Meron din mga inventong mga shift na nasa middle shift, like 11 to 6:30, mga ganun, parang mid-shift. Pero mostly talaga, roughly, mga ganun yung timings ng shift. Now, may mga hospital na 12-hour shift. So, 7 o'clock to 7 p.m. Which is, marami na ring hospital ang nag-a-adapt doon. So, sa mga shifting, ganon ang yating i-expect. Pwedeng 7.5. At sobrang gustong-gusto ko talaga yung 7.5 shift. As in, parang, kasi syempre sa Pilipinas siya, laging 8 hours, diba? So, ito, iba dito, 7.5, tapos yung half hour break mo pa. So, diba? Ang saya. Now, my next thing na itatakal is giving medications. So, ano nga bang pinakaiba dito ng medication? Number 1 sa pinakaiba dito is that sa hospital, usually, ang mga doktor ang nagsusulat sa medication chart. Meaning to say, sila ang nagsusulat kung anong strength, kung gaano kadalas mo ibibigay, frequency, yung route, and everything. Kasi sa Pilipinas talaga, usually, yung nurse yung magsusulat, diba? Tama? Itatranscribe mo yung order ng doktor, tapos ikaw ang magsusulat sa medication chart. Dito, hindi.
doktor ang magsusulat. So, alam mo yon, clear, mas clear. Kasi sila yung nagbibigay ng order anyway at gustong-gusto ko rin yun dito. Also, ikaw na lang magsasign kapag magbibigay ka. Another thing sa hospital dito is that we have an S8 and S4. Nakalimutan pa no? S8 and S4. Anong pinagkaiba nitong medication? So, sa Pilipinas, like yung mga pain relief, na tramadol, ganyan. Ewan ko kung na-experience yun, tramadol, and ganyan. Nakukuha lang natin yan sa cabinet natin, di ba? Sa mga medication natin, room. Pero dito sa Australia, especially in the hospital setting, may mga restricted medication at mga nakalock sila. So, ibig sabihin, you really have to get the key para makuha ang mga tramadol, S4 katulad ng tramadol, lorazepam, diazepam, mga ganun, lahat ng PAM. And then, S8, mas restricted yung medication na yon, katulad ng mga tapentadol, oxycodone, morphine, fentanyl, yung mga ganon. So, kailangan mo ng susi doon. At kailangan ng another nurse na mag-check sa'yo at isusulat nyo sa libro kung ilan yung iyong kinuha. So, yun yung pinaka talaga nagulat ako dito sa Australia. In all fairness naman talaga na restricted talaga kapag talagang mga narcotic or opioids talagang nakalock sa mga nila. Diba? Very good yun. Anyways, so, iyon, isa sa mga difference sa medication. Another thing is that, yung mga intravenous medications nila, usually, kailangan mo talaga ng someone to check it with you, to double check. Actually, sa Pilipinas, ideally, gano'n naman talaga, pero hindi nasusunod. Aminin, hindi nasusunod yan. Pero, guilty ako doon. Hindi talaga ako nag-check masyado. Pero anyways, dito talaga, kailangan mong i-follow yon. And of course, 7 life, nando naman yan kahit saan naman. So, ganun yung hospital setting dito. Another thing sa medication, another thing sa hospital is that, pwede ka mag-initiate ng medication. Ang taray, di ba? Ang mga nurses dito pwede magbigay ng paracetamol, pero pwede kami magsulat sa prescription chart or medication chart ng paracetamol. Pak, di ba? Wala yan sa iba. Ayun, hindi ko yun na-experience syempre sa Pilipinas dahil definitely kahit paracetamol, bawal tayo mag-prescribe as a nurse. So dito, hindi naman siya as in prescribe, but you can initiate and you can write it in the medication chart na pwede ka magbigay ng paracetamol if you feel like kailangan ng pasyente. Ganon, di ba? Ang taray! Tapos medyo na-realize ko dito talaga na sa hospital setting especially, hindi sila agad-agad nag-IV. Mas prefer nila ang oral kung kaya talagang mag-intake ng pasyente. Di ko alam, parang sa Pilipinas, parang puro IV. Di ba? Parang ganun. So, yun yung isa ko pa nakikitang talagang sa hospital setting, yun talaga yung napapansin ko. Mas preferred nila yung oral medication. Let's proceed with the break time. My favorite. Sa hospital, usually, 2 po ang break time namin. Especially, kung full shift yung ginagawa mo. Usually naman, full shift, ibig sabihin, 7-hour shift ka nun. So, ang break time namin ay laging 2 beses. Isang tea break, which is 15 minutes, at saka isang main break, which is 30 minutes. And lagi yun nasusunod kahit sa emergency department, guys. So, ganun ang hospital setting. Siguro, ganun din sa iba. Pero, kapag ikaw ay nagbe-break, so you will just hand over to someone or yung kabady mo. Yun, ganun. So, ang saya-saya. Ang daming kain, di ba? Next that I will discuss is the workmates. Siyempre, dito sa Australia, especially sa hospital, meron kayo usually kabady. Ibig sabihin, team kayo. So, halimbawa, kahit saan, sa wards, emergency, everything, lagi kayong team. Team of 3, team of 2 person, or 2 nurses. So, meron ka karelyebo kapag ikaw ay magbe-break. Tapos, hindi katulad ng functional nursing. Hindi katulad ng primary nursing na ikaw lang. Pero depende pa rin sa style nyo sa hospital or depende pa rin sa teamwork nyo kung anong gusto nyo. Kung halimbawa gusto nyo hatiin yung pasyente nyo or gusto mong
pareho kayong pupunta sa bawat pasyente. Yun lang napansin ko dito sa mga hospitals dito. Lagi kang may ka-team. So, laging team nursing. Tama ba? Team nursing ang tawag nun. Pero, lagi kang ganun. Kahit sa emergency department. And of course, ang i-expect mo sa bawat hospital dito ay iba-iba ang lahi. So, hindi, definitely yon may makikita kang ibang lahi. At saka lagi may Pinoy. Lagi may Pinoy, kasali yon. Kasali yon, lagi may Pinoy sa kahit sa hospital dito sa Australia. O, diba? Medyo gumaan pa pakiramdam mo. Anyways, ganon. What else? Another thing sa pag-workmates, meron kayo laging coordinator. So, laging coordinator. Siya yung nag-o-oversee ng lahat ng nangyayari. Either sa ward, either sa emergency. Siya yung taga-look out ng everything kung ano nangyayari. Kumbaga, siya yung taga-organize ng lahat. Wala siyang patient load usually. And yun, you're gonna expect that in the hospital as well. Next that I will discuss is the patient ratio. Sa hospital, guys, usually, as far as na-experience ko, lagi kaming may maximum sa warda, maximum lagi 5 patients. Or hindi ata umaabot ng 6 eh. Parang 3 to 5, laging ganun. Sa emergency din namin, roughly 3 to 5, ganun yung ratio ng pasyente. And talagang nagtutulungan. I mean, hindi ka hahayaan ng isang katim mo na malunod. Ganun sa hospital. So, kayang-kaya guys, kayang-kaya. Sa hospital as well, andun pa rin lahat ng mga team of doctor, medical team, surgical team, kung sino-sinong team, gano'n. So, may nagra-rounds pa rin mga doktor. Parang sa Pilipinas lang din yan. And then, next that I will discuss, and the last one, is the handover. Sa handover, ano bang i-expect nyo? May mga hospital dito na group handover first, and then individually handover. So, kung yun yung magiging pasyente mo, take over mo yung pasyente niya, yun yung magiging yung kaka-handover mo. Meron naman, hindi na need ng group, diretso na agad. Yung mag-group handover lang is yung coordinator to coordinator. So, depende pa rin yan sa facility. Pero, as I have noticed, laging may ganon, may group at saka may individual handover. So, it's really different, di ba? Different yan sa hospital kaysa sa iba. I mean, handover is the same naman. And then, we're using isobar nga, base sa mga iba ko ring mga vlogs. So, gano'n ang i-expect mo? Salary-wise, syempre, kailangan may mga overtime pa rin tayo dyan. May mga PM differential pa rin tayo dyan. Saturday is ibang pay and Sunday is ibang pay. I just don't know sa ibang mga nursing pa rin. Feeling ko the same lang sa mga ganun. So, ayun na guys. Kung ikaw ay nagpaplanong bumalik sa ospital or mag-hospital nursing, why not coconut? Talaw na. Balik ka na. Magbalik loob ka na sa ospital. Pero anyways, ang maganda lang naman sa ating mga nurses, lalo na sa mga hospital, wala na tayong paperwork pag uwi natin sa Pilipinas tuloy. Pag uwi natin sa bahay, di ba? Kapag tapos ng work, tapos na, wala ka ng habol, wala ka ng extra work at home. So, yun lang yung masaya, diba? Sa pag-nursing and sa pag-hospital especially. So, guys, I hope that you like this vlog. And I hope to see you guys on my next vlog. Tatadta rin natin kayo ng mga iba't ibang topics. And salagang sana mag-subscribe kayo, mag-like, and mag-press ng notification bell para updated kayo next time. So, ayun lang. Until the next vlog, thank you very much for watching. Bye-bye!